Jesus! Ang kadit ko piste siya. Makilala mo nun ng kabak. Naubos na tuloy ang tiniro-tiro kong 150. Yung sa akin, mabuti na lang kay hindi good sa ikaon kay nagtitirim-tirim kami doon ng steak bread. Iwan ko kung nakaliwan na si pare kay sigurado ko naghihinulat na yung amin mga kasabot na kababayanan. Pupuntahan ko siya doon kay magkakato na kami kaagad kay magdidit kami doon sa sawang. Pare! Pare! Oy! Ay mo! Oy, ano pare? Mabuti kayo nagkaliwang ka na. Oo, kay kanina pa ako. Tatawagan natin yun natin kasabot na mga kababayan doon kay ang siring nila sa atin at maghulat na lang sila doon. Sige, sige. Doon tayo sa may ligid ng dagat kay Sige, kayo doon magkawawara. Hindi, sasabay-sabay lang tayong... Ay, huwag tayo magbulag-bulag doon kay baka hindi tayo magkawawara doon sa sawang. Oo, tawagan mo kasi wala akong cellphone pare. Ay sus, mabuti ka pala kay nakadala ka ng punas mo. Ako wala talaga. Punos mo na lang ito dyan. Huwag kay, kuto, nektay ko to. Hello, hello, hello. Andyan na kayo, naghihinulat sa amon. Pare, nakaliwan na ko na sila. Aalis na tayo para Sasabihin ko na. para hindi sila maginulat sa aton, ha? Tilakat na kami dyan, tilakat na kami. Saan kayo maghulat sa amon? Diyan sa may ligid ng ng agyan ng mga tao. Tatawagan na lang kita mamaya doon pagharani na kami, maghawas kami, ha? Sige, sige. Sige, bye-bye, bye-bye. Bye, bagayin kayo magkawawara doon, ha? Basta doon kayo sa may ligid ng dalan. Sa nagbabaligan ng mga isda, doon tayo magkirigta, ha? Doon may nagbabaligan ng mga isda. Doon na kayo sa ligid. Kaya dito tayo mamamasyada. Sige, sige, bye-bye. Bye. I love you, I love you. Oo. Sige. Okay na pare, kanto na tayo. Huwag tayo magbubulag-bulag doon, ha? Oo. Ay, di ko alam yung mga pagpunta ng dalan doon. Ha? Ako alam kong pasikot-sikot ng dalan dun sa Tara. Grabe talaga, karesyo talaga pag mamasyada ng mga uyab, pare. yung sa akin. Nagkikinita pare yung akin. Nanunuyag na siguro sa akin. Yung sa akin, piste siya. Makilala mo nun. Piste. Nagbiniling-biling ako sa iyo doon. Di ba nagsiling ako sa iyo na wag lang kayong lumayo doon sa mga nagbabaligyan ng mga isda. Ang sabi ng inuuyabang ko nga, doon daw kami sa nagbabaligan ng gulay. Mga utanin ba? Kaya nagtuyaw ka biniling-biling sa iyo doon sa mga ilalim ng nagbabaligyan ng mga isda. Oo. Doon sa may mga lamesa. Oo. Sus, nagulgulang kami ng aking kadit kay Jesus! Ang kadit ko piste siya. Makilala mo nun ng kabak. Naubos na tuloy ang tiniro-tiro kong 150. yung sa akin, mabuti na lang kay hindi good sa ikaon kay nagtitirim-tirim kami doon ng steak bread kay doon sa amin parigin tatambayan namin doon. May nagbabaligan ng steak bread doon. Sige lang kain namin may nagbabaligan man doon ng ice water. Busog-busogan kami doon ng ice water. Makaluluoy lang ako doon kay siya lang busog. Piniste siya. Pare, sa February 14 makikipamasyada pa sila. Masama ka pa? Iwan ko lang pare. Ano yung pare? Ay, naglayo na lang ako ng parutpot para paksiyon. Mahinga ko mamaya pare kay wala ako sura doon, ha? Sige. Sige pare. Kaya Mauna na ako. sige, maano lang ako mamaya kay dala ko ng sunod lang, ha? Sige. Sige pare, sige. Sige.